Toyota HILUX 2019. Magandang hapon, Kenken installer po. Dito po tayo sa Cavite para mag-install ng Android. Papakita ko po sa inyo kung paano kalasin ang 2019 HILUX dashboard. Ang tools na kailangan po natin, Phillips screw, 10mm socket, tsaka plastic panel rim. Remove Philip plastic hooks. Iangat lang natin ito para ilabas natin. Remove glove compartment. Okay, click nyo. Tatlo sa taas. Sa ilalim. Ang click. Off na. Remove climate control. Use 10mm socket range. Apat yan. Dalawa sa taas. malakas yung magnet ng pilit ko para hindi malaglag.
Unplug the hazard. Unplug the remaining harness. Iyan ang naman. Iyan na. Control. Speaker mic na. At good. Power supply. Speaker front. Ito yung mga lock niya. Yan. Alam rin. Original radio. HEADTECH Android. Reverse camera.